Ilaw please. Ang dalim. Wait lang mga kadagit ha. Yan na. Kailan tayo ng mga views mga kadagit. Kailan tayo ng views. Pero palagi ko wala ng views ngantong oras eh. Siguro patayin na lang natin to. Meron na ba nanonood? Comment kayo, comment. Yan, may 6 views, 13 views. Yan, si Eman Molina, shout out. Tapos, ayun, dami na. 12 na, 12 na. Shout out kay Jacob, Miguel, Santino. May nagsibaw pa. Kay Melvin Martinez, kay Ewat Kabalat. Yun o, si Ewat Kabalat, shout out sa'yo. Dami. Shout out kay Boss Ewat. Paki-share naman tong video, Boss Ewat, sa group ng Luzon Spider. Sa lahat. Punta kayo sa group ng Luzon Spider sa Facebook ha. Sa mga gustong bumili ng gagamba. Yan. Ayan yung anak ko makulit oh. Sino ba ang papashoutout dito? Boss Ewat lang malakas. Yan. Salamat kay Kenji. Ano to? Doroteo. Shoutout sa'yo. Tagasang Kabalod, sabi ni Eman. Eman Molina. Ano ka ba naman, Boss Eman? Para ka namang hindi taga-subaybay ng kadagit. Taga Valenzuela lang ako, boss. Taga Valenzuela lang po ako. Pa-shoutout kay Nimay at Dayan. Shoutout kay Nimay at Dayan na mahilig tumae. Kuwain, kuwain. Napahiya si ate. Meron tayong darating na tournament, mga kadagit ha. Tournament ito, timbangan. Timbangan. Meron na akong kausap na mga ilang mga solid subscriber natin at mga vlogger. May mga vlogger tayong kausap na medyo nakakaangat sa atin na magi-sponsor timbangan. Hindi naman porket vlogger vlogger na ng gagamba. Meron tayong mga tropang vlogger na magi-sponsor. Mga vlogger ng iba, hindi lang gagamba. Hindi ko nasasabihin kung sino kasi ayaw nila magpabanggit. Yan, shoutout pala kay shoutout kay ayun si Sila Spider, gising po. Gising po, mukhang lasing din si Spider. Mukhang nakainom din eh. 13 pieces yung talaan niya, nakuha kanina. Parang gusto ko yan, idol kadagit, sabi ni Ewat. Ano kaya yung gusto niya? Yung timbangan, tournament, gano'n. Ano to? Rayen ba to? Rayen Rese Kels. Share natin to sa sa Luzon Spider. Pasuyo. Pasuyo, Sir Ewat, Boss Ewat. Boss Ewat lang malakas. Natin to. Malapit na yung ating Spider Tournament. Ano ba ngayon? February, January, February, March, April. April yan. Alam ko itatapat yan ng April. Yung ating Spider Tournament timbangan ha. Timbangan to. Timbangan ha. Shoutout pala kay Mark Cruz ha. Punta lang kayo dyan kay Mark Cruz sa Facebook. Gagambang Matapang Philippines.
2.0. Pasok kayo dyan. Gagambang Matapang Philippines 2.0. Kasi nawala na yung una, yung Gagambang Matapang Philippines na ginawa ni Doc. Sayang. Ang dami ng member nun. 1,000 yata yung member nun. Wala, nabura lang. Hindi ko alam kung bakit. Paul Kane Campo, yan. Shoutout sa'yo. Buwis Ibon. Shoutout. Idol Kadagit, sabi niya. Yan, gising-gising kayo mga boss. At ito'y ano to? Ito'y magararo. Ano yun? Idol pa shoutout. Oh. Ito'y magararo, sabi niya. Yung name niya. Basta April yan. Baka ganapin natin yan. Trophy, marami tayong premyo. Sigurado yan. Oh, tama ka kay Spider. Support natin lahat ng mga vlogger. Yan. Tapos, shoutout ko pala si Kel De La Cruz, aka Topak. Happy birthday sa'yo, boss. Salamat sa iyong painom. Christine, ano to? Kakal. Lods daw, Lods. Joseph Acosta. Shout out po, idol. Sabi ni Christine, good evening. Yan. Shout out sa inyo lahat. Shoutout din dito. Shout out pala sa baby ko. Ayun yung baby ko, gising po. Hala. Hala, Mayo. Shoutout nga pala sa baby ko, gising pa, umiiyak. Ang galing ng baby ko. Eman Molina, Lods. Mayo, oh. May pag-giveaway ka po ba? Naku po, nakakailang giveaway na tayo, madaming beses na. Abangan nyo na lang ulit, ayahan nyo, magpapag-giveaway tayo. 200k subscriber. Share nyo lang na share yung video natin, subscribe lang. Malapit na. Bamboo. Bako, ano to? Bacolor ba to? Di ba meron dun eh? Oh, wag na yun, wag na yun. Huwag kayo makailang dyan. Yan, si Albert Ilabot na lang ko yung pera ko. Ay, Cedilia. Ito, lapit natin yung oh, ano na doon? Okay na, boss. Amo Kadagit. Wala nang amo, wala nang boss. Kadagit na lang. Boss Ewat, ikaw lang ang lodi ko. Nakabi mo na to. Ito yung baby ko. Umiiyak ko. Bugot ni Totoy. Mabaka nga dyan. Limay! Limay! Yeah. Pangit naman ni Nimay. Bakit mo yung mukha? Huwag niyo pakita yung mukha ni Nimay. Ang pangit to. Limay! Limay, limay! Po. Ajing. Lo. Wala apple pa si ni Tutoy. Oh, may apple po ditong bata. Ito po. On ayun, am lang malakas. Ajing. Sino pa ba? Ano mama? Lagay mo to dyan ang Isa po sa solid supporter mo, idol. Oh, kuhain mo na to. Grace Biray, idol Kadagit. Yan, shoutout sa'yo, boss. Uy, naipit. shout out nga pala sa batang matataba. Oh, sino pa ba? Ayan na. Nag-live na tayo ha, para naman nyo. Lahat na magpapa-shoutout sa inyo. Ninyo Bautista, shoutout sa'yo. Diyos mio, shoutout Lodge. Shot na, hehehe.
Sino to? Si Ako na pumatay. Carly. Ano to? Ayan. Seijin ba to? Basta Carly yan. Shout out sa'yo. Bamboo. Yung ano na. Ano? 1%. Bilis, bilis. Ayun, oh, Charger. Charger. Ay, po, okay na.